Hello guys, welcome to JIMO TV, and for today's video, I'll be doing an unboxing as well as product review. It's been a while na kasi since the last time na nakapag-upload ako ng unboxing or product review, and now today I'll be doing another one. And the product that I'm be talking about is in front of you. It's the wireless HD headphones Z2, brand name Treblab. Actually, last year pa tong product na to, but ngayon ko lang to na-receive. So, ngayon ko lang to mabibigyan ng review. And the reason why I choose this one, because dahil dito, it says IPX4 water resistant and sweat proof. Kasi mainly, gagamitan ko to pag magja-jogging ako or mag-exercise. So, yun yung main na hinahanap ko sa isang headphone. And prior to this, meron akong ito pinaglumaan kong what do you call it, Sony. And pangit din kasi sira na yung phone niya sa loob, and then nagcha-choppy na siya kasi loose yung ano niya, ang tawag dito, loose na pag sinasaksak sa phone. So ngayon mag-unbox na ako. Actually, may plastic wrapping to natanggal ko. Kasi nung pagka-receive ko nito, muntik ko na siyang mabuksan. But nakapag-isip ako na gumawa ng unboxing video and then magbigay ng review regarding sa product na to. So, kaya andito ngayon. So, let's go and open this box para malaman ko ano yung mga laman nito. Kasi hindi ko pa ito nabuksan eh. Alam niyo, gusto ko yung box nito kasi medyo social. Para ba ito buksan? Ano ba yan? Para ito buksan? Wala? Tay. Ay, Diyos mio. Hindi ko mabuksan. Kamote dolor. Wait lang. Sige lang, balik lang ako bubuksan ko lang to. Kasi hindi ko mabuksan na maayos eh. Hindi ko maano. Hindi ko maitulak or ano ba? Paano ba to? So, balik lang ako. So, hello guys, eto na siya. Kaya pala hindi ko mabuksan kasi andito sa gilid yung buksanan, hindi dito sa harap, hindi katulad ng iba na tawag dito, yung hihilahin. Dito pala sa gilid, may nakalagay na plastic, tapos tatanggalin, tapos ito mabubuksan na siya. Kaya ito, ay naku, pa talaga pagkasyunga-syunga naman eh. So, ito na siya. May, ito yung lagayan niya. Yan. And then, may nakalagay siya dito na user manual niya. User manual. So, yan, itatabi ko muna tong, box na to. Actually, I kinda like the box. Mabigat siya. Social ba? Parang ganon. Okay. So, ito na siya. Let's open it. Kung ano yung laman. So, ayan siya. Yung, laman niya. Dito yung cord niya to charge, and then yung I don't know what you call it, auxiliary cord, yung parang wired cord niya. I'm not sure kung ano to. Yung ano pala niya, I don't know what is that. So ito yung accessories niya, and ito yung the headphone itself. Para ba ito tatanggalin? Katakot naman ito. Aray. So, yun. So, ito siya. Ito yung headphone. Oh my God! Wow! Okay. Ito yung on and off niya. Dito yung controls sa right, yung on and off sa left. So ito siya. So I'll get back to you guys. Itatry ko muna siya and then compare this product dito sa Sony ko kasi I was satisfied dito sa
product nito nung unang tanggap. And actually, I was still satisfied, no? Kasi ano siya buo pa rin yung tunog niya. Unfortunately, hindi siya wireless. So, itatry ko muna siya, tong headphone na to, and then I'll compare sa Sony kung ano yung pinagkaiba niya dito sa product na to. So, see you guys later. So, hello guys. Welcome back. So, na-try ko na siya. Tinry ko siya ng mga ilang minuto. And I thought na mahirapan akong i-connect siya sa phone ko. But, madali lang siya. And, in terms sa lagayan dito sa tenga, malaki siya compared sa Sony ko. And, it really fits sa tenga ko. Chinarge ko din siya, nagcha-charge siya, and then tinry ko rin yung cord, and it works. And hindi ko lang na-try sa call, but hindi naman kasi yun yung purpose why I chose this product. And sa nakikita ko, maganda siya, I really like it, kasi nung kakonect na buong buo yung tunog niya, there's a thing na tinatawag na ANC, Active Noise Cancellation, and it's really good kasi while nagpi-play ako ng music, nagpapatugtog ako, nagpi-play ako ng other sound as well na maximum volume. I think hindi siya naririnig. Naririnig siya pag mahina yung tugtog na pinapakinggan ko. Saka lang siya naririnig. But overall, ina-omit niya yung sound sa palibot. You know, one thing lang that I'm concerned about is yung niya. I'm not sure if this is leather. Kasi ganyan din yung Sony ko. And then, fortunately, pag nababasa, yun nga, napupunit siya katagalan kasi dahil sa lagi siyang sasok sa sweat pag ginagamit ko siya. Kaya, yun yung concern ko. So, ito yung inclusion niya. If nabibasa niyo, Treblab Z2 headphones. Ito siya. The user's manual. Ito. Round Treblab stickers. And, I don't know saan makikita yun. The carrying case, ito. The how do you pronounce this? Carabiner? Ano ba? Hindi ko alam kung saan yan. And then charging micro USB cable. Ito siya. And then the 3.mm audio cable with mic. Ito siya. Yan. First impression ko, I liked it. Mas mabigat siya konti compared dito sa old headphone ko na Sony. I think medyo bulky siya tingnan, but overall, it's okay. One thing na lang na hindi ko pa na-try dito is yung talagang purpose kung bakit ko to siya pinili, which is if sweat-proof or water-resistant pa talaga siya. And alam nga naman, tatakbo ako ngayon para malaman kung sweat-proof siya or water resistance. But I think I'll be using this soon if mag-jogging ako. And then I'll comment na lang sa video kung ano yung result. Both these headphones are gift sa akin sa birthday ko. And thank you so much sa nagbigay. So I guess that's all for this video. And if you have any question, suggestion, violent reaction, or whatever, just comment down below and I'll be happy to answer you guys. Okay, so thank you so much for watching JIMO TV and see you guys next time. Also, please subscribe to this channel. I apologize if sa ibang video ko is I speak in my own dialect kasi nahihirapan akong i-translate. So thank you so much guys and we all have a wonderful day and God bless you all. Bye bye.